Ano ka nasisira, ulo? Oh, shit! Sayang. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit. Mali ang iniisip mo, katulad ng iniisip ng marami dyan. Oh, no, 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 no. That's a very, very big problem. Sinasaludoan kita. Hey! Yan ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dudumi ng utak ninyo.